salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, tulong nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan gintong alaala ng ating pagsasama, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kung sa pagtulog may problema ka at lagi na lang dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala pagkat nandito na Yiling maaasahan. Magdamag na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na insomnia na yan. Yiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yiling ang kailangan. Gusto mo ba ng straight na mahimbing na pagtulog? Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia. Kaya andito ang Yiling para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog. Ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Magyiling na! Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng Yiling. Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng Yiling. Ayun, ngayon, masarap na ang tulog ko.
Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension or alta presyon. At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog, maghiling. Ang Yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng Yeling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng Yeling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng Yeling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy nang guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at nagkilala kong Yeling para sa patuloy na maayos ang aking karamdaman. I'm Alberto Armac from Manila, Quezon City. Before, ako po ang nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala pong effective. Nasusubukan ko ng Yeling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pa unti-unti lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot, ito iniinom ko. Makakatulong ang pag-inom ng Yeling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang Yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ako si Janice Bacos, 49 years old. Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi. Dahil dito, naghanap ako ng solusyon. So nakita ko sa internet yung Yeling. Nagpapasalamat ako sa Yeling dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umihi sa madaling araw. Problema ko is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang Yeling, kaya bumili ako sa butika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa Yeling. Sarap na ng tulog ko. Kaya minmaintain ko na ang Yeling. Yeling, magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yeling ang kailangan. Ang Yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Dito sa pitong gatang, sa tabi ng buyan, mga kasaysayan na kung nalalang. Maray na oddo po. And welcome sa tuya pong programa Buhay sa Barangay. Leo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukana ng buyan at sa kanto ng kanyen. Maray na oddo po sa gabos ng mga nagpapangudtungon yan. Alas 12:06 na po ni na pagkaudto. Again, happy pangudtungan sa gabos po ng mga nag-aantaway ngunyan. Abril 6, 2024, aldaw po na Sabado. Kadakol-dakol po ng mga barangays ngunyan ang nagkakaigwanin na Barangay Assembly. Nakatulad ng musyoso at sa buhay ng Iwa po ning mga barangay na mga nag-siselebrار kan sa ilang kapiestahan. Happy Fiesta po sa gabos. ikaw pasensyoso, malamang oras-oras ba sagot. Enjoy lang po nindo ang sa indo pong okasyon. Usapan lang. Si mga may mga trabaho pa ngunyan, magtrabaho lang po kita. Si mga may special na gibo, gibunta mo na po ang sa toyang parte. Si mga mayo pong gibo, maghanap pa po kamo ning gigibuhon.
Madipisil po ang siring kayo ni na may mga trabaho kita kung minsan dahil naiintindihan. Ang lahat naririnig, kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, magpatay-patayan ka bawat saglit. Ito ay Puro atsan po mairitok-itok kita. I-check na po si Gabos na mga parte dyan sa Buro Barangay. Kailan ko masabi kung sain. ay huwag magalit. Parte po yan kan sa tuyang trabaho. Isip, ang tunggatang kailan may gunitang di mawawaglit. Taga rito ang aking iniibig. Yururuleo, nareleo, nareleo. Hopefully na iman mag-init din labi-labi ngon yan. Sa kunyan po, giraray kay ban nato sa technical side, Jameson Oco sa information niya on man si Tony Saison. Sa bukanan ng yan at sa kanto ng kahit tunggatang. Ini man po giraray ang sa inyong kabarkada Karonda, Jonathan Oliva. Tambay na walang Again, happy pangutuhan. Sa kapos po ng mga nag-antamay ngunyan dyan po sa mga barangay na iguanin na okasyon. Enjoy lang po. Padagos lang po kita kan sa tuyang pagkakan. Enjoy po niya to sa tuyang oras. nakatulad ng musyon. Importante pong marayan oras kan tao, kan mga tao. Bayaan to po itong mga toxics. Ugali at hindi Dahil makaintindi, pabaya eh. malamang oras-oras ba sa gulo. And sa kabos po ng mga nag-aantabay ngunyan, ini po hani duman sa Barit BWP Rural Waterworks and Sanitation Association, dyan po sa Tamaywan Street, Santiago, Iriga City. Para po ini sa gabos ng mga miyembros kan Barit Waterworks, ano po, Annual General Assembly. Noarin po ang General Assembly sa Abril 13, 2024, Saturday at 1 p.m. Imposible ang maglihim. Gigibon po ini sa Santiago Integrated School Pavilion. Nagpapaisip po si Luther Arcasiao, ang System Superintendent. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na Notado man po ini Noli Joel I. Bermeo, ang BOD Chairman. ito ay hindi Again po, iguanin Annual General Assembly sa gabos po ng mga Barit Waterworks members. itong aking inaawit at tama ay huwag magalit. Yan may bunga nangyaring isip. Ang tunggatang kailan may gunitang di mawawaglit. Taga rito ang aking iniibig. Si Gabos po, ang sa tuyang patanid, sana po si Gabos ng mga maruluwas. Ngunyan na udto. Kung pwede po, kung mayo manin kamugtakan ang gigibuhon ta, dyan na lang muna po kamo sa Laokan sa Indo pong harong. Labi-labi po, nakakaluya po ning pagmati. Walang kulang. May isang munting tindahan sa bukanan yan at sa kanto ng kahit tunggatang. Dito ay nagkuumpukan ang ilan piling istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. May mga makaulay ko kita ngunyan, mga karonda, kaso ang problema, may mga pinagigiribo po sindang importante man. Siring lang kaya na magburo balanse. Kung may gibo ang saro, pabaya eh. May trabaho, pigparakod niya nun. Ito ay hindi chismis na pag-uusap. Siring kaya ang pag kukonsiderar kan gabos na mga iwag-iwag, mga gibo-gibo, mga schedule niya to. Tama yung mga makaulay kita. Siyempre po, tamay importante man itong kinakay po na gibuhon, siyempre papabayaan ta. Dahil siya makakapasiring sa estasyon, dahil siya makakaulay sa telepono, ninulita duman sa indang lugar. Talaga pong mayo ning signal. Flat po ang gabos, pati ang mga telcos. Pati na nga ang internet. Siring kaya ang pagkukonsiderar. Hiwas-hiwasan ang payuta. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Nileo, walang labis, walang kulang. Itong aking inaawit at tama ay huwag
Sabi po kan NBI, para po sa sendong dugang nakaraman, manonood po ka ni Kiki Buloy. Mas sabi na po ining sarong pugante. Siya po ang founder kan Kingdom of Jesus Christ, ang KOJC na si Apollo Kibuloy. Ang maraot po digdita na kukuyan pa. Nabubutong pa ang pangaran kan sa tuyang mahal na Yeso Kristo. Dito sa pitong gatang sa tabi ng buyan. So anyway, hopefully, daiman po kita makuyan kayo ni. Siyempre po, pigagamit permi. Kingdom of Jesus Christ. Yaon po baga dyan, nakasurat. Walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan. Nagwawaga kitang kasabihan dyan sa Biblia. Nakatugon po dyan. Thou shalt not put thy name. Dito ay nagkuumpukan ang ilan bilyong istambay na walang in vain. buhay kundi ganyan. Ay po paggamiton sa kung anong panakatarantaduhan ang pangaran kan sa tuyang kagurangnan. Dito walang labis, walang kulang. Dermi pong nasasambitan. Meron tao na katulad kong usyoso at sa buhay ng kapoy. Kaya po, ngunyan, pinag-considerar na po siyang sarong pugante kan NBI. Usyoso, malamang oras-oras. Ay nisubuot ang kuyan sa saya, tagaro pugante, tadaiman siya nagpasiring duman sa mapagdangog na kung saan siya pinag-imbitaran. Walang labis, walang kulang. Yororoleko, nareneko, Pero padigdi ay mahanap ang pastor sa pagprobar na isirbi sa iya ang warrant of arrest. Iwani po yan ang dipisil kasi may nagluwas ng warrant of arrest. Iyo yan ang dapat na maresibi kan founder kan sinambit naman na relihiyosong grupo. Na hindi po base duman sa pinagsabi kan NBI Southern Mindanao na pinagbisita na nindaan posibleng pinagtataguan ni Kibuloy. Kabali po ang duman sa Davao City ang compound kan sinambit naman na religious group. ang ilan bilyong istambay. Sarong Prayer Mountain asin man po mahasta sa pitong pagsuro sa diri kan pastor duman sa Island Garden City sa Samal. Bandang, yororeo, walang labis, walang kulang. Ansaro pa po digdi, talaga pong nakikipag-ulay naman subuot ang NBI sa kampo ni Kibuloy para mag-surrender sa mga otoridad. Kung tikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba sa gulo. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yororeo, walang labis, walang kulang. Yororole. Pinagbabantayan na po nindangwan, ngunyan. Binabantayan kan tracker as in man arresting team sali po sa NBI. Taiwanan po ang Philippine National Police, Criminal Investigation and Detection Group 1 CIDG. Liyang maglihi kung ikaw ay mayroong secret sa pitong gatang lahat naririnig. Kung ibig mong Asin man ang intelligence community ang kaso, maski na po da medyo madulas ining sa batas ining si Kibuloy. Naiman po may kukonsiderar kan Philippine National Police na armed and dangerous ining si Kibuloy. Iyo po, totoo man lang kad. Ito ay chismis na pag-uusapan lang. Hindi po ba si Manduman kay PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo? Sa bukanan yan at sa kanto. Ini nunhuli po tamayong na-report na Iguanin Private Armed Group ining si Kibuloy. Magin sa pagsasaliri ka ininin Badil, mayo man na-receive ang PNP manunungod digdi. Ito ay hindi. Iraray na kaiulay ining si Fajardo na si Simon ang Pigdagusan. Kan sinambit ng church leader o ang founder kan sa religious group na makipagtabangan na sana sa mga otoridad para malikayan po ang anong manamalang sitwasyon kung sa siring kaining bagay mas malilikayan po ang bagay na malain.
Kung tulos po na malataw ining si Kibuloy, asin atubangon ang mga kasong ipinag-atubang sa iya. Asin sa iya pong mga tauhan. Up until now po, padagos po ang pangapudan kan PNP. Ang gabos po ng mga otoridad kung ano man pong sangay, puros po sinda nagtatarabang-tabang, pinag-aapudan ang kampo ni Kibuloy. Na kung pwede, turol-tulan, mag-surrender na. Ito ay chismis na pag-uusapan. Sa rupa po dyan, ang PNP nagsasabi po na makipagtabangan, respetaron, tubangon ang warrant of arrest, asin ang judicial process kanason, ninhuli po sa mga kasong child as in sexual abuse na sa iya pong kinakasangkutan. Na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay Kaya po nga ni an malinaw na paliwanag po digdi ang pagkakanlong, ang itong pinagkuyan baga. Iyaon dyan, halimbawa, digdi ka nga sa samuyang harong. Digdi ka na muna nga magtago-tago. Asin ini po sa wanted person o pogante. Violasyon po ini sa lay. May magkakanigo po ining kapadusahan. Malamang oras-oras ba? 19 minutos po, makaligisan oras na alas 12 nin pagkaunto. Paramihan tras, resibihon niya ito ang bareta gikan sa lawas. Yaon man si Karondang Diggs Martinez Jr. Karondang Diggs. Good noon, Tabi. Good afternoon, Karondang Kuya Jonathan. May napakitang bareta halos sa Pag-asa Southern Luzon na Pag-asa Regional Services Division na kung saan pigwas tindaan na heat index na natanasan. Ngunyan na aldaw. Pero pigwas tindaan ni kasuhapon na ating ko ni pagkahapon naman sa isang official Facebook page. Nasa ngunyan ang Bicol Region sa mga probinsya kayo na arukan na probinsya kan Camarines Norte na nita na sa diet station nakadaan at ngunyan aldaw nin temperatura na minaabot sa 39 degrees Celsius ang Camarines Sur. Sa tuwing probinsya, 40 degrees Celsius, ang Albay, 40 degrees Celsius, ang probinsya ng Sorsogon, 37 degrees Celsius, yan pinakababa sa Gabos, ang probinsya ng Catanduanes, 40 degrees Celsius, as in ang pinakamainit sa ngunyan na aldaw, iyo ang probinsya ng Masbate, na nadadanasan na heat index minaabot sa 42 degrees Celsius. Sa forecast maninda, Kuya Jonathan, para sa aga, ang madadanasan na init sa probinsya ng Camarines Norte, maabot sa 40 degrees Celsius. Ang pinakamainit sa aga, iyo ang probinsya ng Camarines Sur, 42 degrees Celsius ini sa aga. Ang Albay, 39 degrees Celsius, mas nagbabaan yung sarong degrees sa aga yan. Ang Sorsogon, 38 degrees Celsius. Ang Catanduanes, 40 degrees Celsius. As in, ang Masbate. Iyo man ang saro sa pinakamainit na iguang heat index sa Bicol, maabot sa 42 degrees Celsius kapares sa madadanasan na heat index kan Camarines Sur sa aga. Sabi ka na Pag-asa, ang epekto kayo ni pag 33 to 41 degrees Celsius, ang heat cramps, asin ang heat exhaustion, posibleng mangyari, asin ang padagos na aktibidad na pwedeng magka-resulta ng heat stroke. Asin sa temperatura man na maabot sa 42 to 51 degrees Celsius, ang epekto kayo ni sa tuwing mga lawas, orong na sa aga sa probinsya ng Camarines Sur, asin sa probinsya ng Masbate, yung heat cramps and heat exhaustion, pwede talagang mangyari, bako lang na posible. Asin heat stroke is probable with continued exposure. Kaya sa mga naginan yung tagahinan yung nato, asin nilabos na mga constituentes, asin residentes, kan mga probinsya, perming magmaan, asin perming mag-ilom ng tubig, kung kayang mag-refresh tanganing dai makadanas min anuman na katibaadan dahil sa matinding init. Pero muna karon ng Jonathan, ano kanya itong bareta harit sa Pag-asa Southern Luzon Regional Services Division, and si Karondang Diggs Martinez Jr. para sa RPDCKI and Magmang Kairiba reporting. Field Report!
Salamat karon ang digs kan sa imong dugang na bareta. Manungod po ngunyan sa tuya pong temperatura. Dito sa pitong gatang, sa tabi ng buyan, mga kasaysayan na kung nalalaman. Ito ay Gwapo kitang digdi o digdi man in real-time heat index. may isang munting tindahan sa bukana ng buyan at sa kanto ng kalye pitong gatang. Talaga pong parehas sa tuya pong bareta, manungod po sa temperatura. Talaga pong nasa 40 na po kita ko niyan. Ito ay hindi Super ang init dyan sa luwas. walang labis, walang kulang. Dahil po kamo malingaw kung kamo po maluwas, may importanteng gigibuhon. Magkuyan po kamo, inom po kamo nin dakul na tubig asin magbalon. 23 minutos po, makalisan oras na alas 12 nin pagkaunto. Uya muna po ang mga nagkakapirang pagramdom. This time check was brought to you by Ultra Fuels Gasoline Station, owned and managed by Mr. and Mrs. Jimmy T. Nueva Jr. of Inapatan, Nava, Camarines Sur. Services offered for rent, cement mixer, scaffolding, truck. Contact details 0950-935-2987. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Haloy ng problema sa mga helang na dai nasusolusyonan? Suya na ba kamo sa mga synthetic medicines na may mga side effects pati naman overdose? Dai na magproblema, tayaon na sa syudad kan Iriga, ang pamusong produktong herbal, ang Vestige Flax Oil Capsules. Ini mayaman sa omega-3 fatty acids na nagtatabang para i-normalize ang sa indong blood pressure level. Halion ang mga bad cholesterol as in nagtatabang para i-maintinar ang overall cardiovascular health para masyerto na sa tamang kondisyon ang sa indong mga puso. Marahayman ang Vestige Flax Oil Capsules para magkaigwa nin healthy liver, weight management, asin makakabulong kung igwa ka mo nin migraine o headache. Siring man, nagpapakusog kan sa indong stamina. Yaon pa ang Neem Capsule for purifies blood. Marahayman ini sa igwa nin fungus, pati naman bakterya. Paglagas kan buhok, detoxification, diabetes, eczema, pimples, pati naman skin disorder. Available pa ang spirulina capsules, aloe vera capsules, noni capsules, ganoderma capsules, coenzyme Q10 capsules, krill oil capsules, asin colostrum capsules. So ano pa ang pinagahalat nindo? Madya na! For inquiries, hanapon lang si Miss Linita Padua Taduran sa Zone 2 San Agustin, Iriga City, asin with CP number 0907-803-2615. Vestige Flax Oil Capsules, walang bara, walang opera. Basta't nandito ka, Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City. Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD. The family of the late Napoleon and Elfrida Villamayor. Mrs. Petronila Nava Adobiso and family, San Nicolas, Iriga City. Maximo Manzano Jr. and family. For all the souls in purgatory, from Mr. and Mrs. Chito Cañeso and family. Dino Luares and family of USA. Arnold Arroyo and family, Banao, Iriga City. Reynaldo Filio and family, San Miguel Nabua, Camarines Sur. Amiel Oliva and family, San Francisco, Iriga City.
Erwin Nacario and family, Santo Domingo, Iriga City. SVN Salon, care of Sierel, Zone 4, San Roque, Iriga City. Silso Di Manarig and family, San Roque, Iriga City. Christoph Aser, Malaya Anzano, Santo Domingo, Iriga City. Felicidad O. Obrero, Corporal Street, San Agustin, Iriga City. Domingo Tercinio and family of Canada. Police Light Colonel John King Kalipay, Obero family of Antipolo Old, Nabua, Camarines Sur, for safe travel, protection, and guidance. And for the souls in purgatory, from Jesus and Mary Celebrado and family. San Isidro Fox of San Isidro Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Pura Malate Rimpillo, Doña Leonila Street, San Juan, Iriga City. Fe Tadoran de la Rama, Highway 1, San Nicolas, Iriga City. Lisa Guevara Online Booking and Accounting. Taday family of San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Abelardo Tiham and family, San Diego, California, USA. Police Major and Mrs. Margarito Manaog and family. Mr. Roberto and Barangay Kagawad Honorable Merly Cabanes and family, Santiago Yang, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Hubert N. Salcedo and family, and me, Gina I. Muranya. Madonna del Parto Bachiller and family, San Juan, Nabua, Camarines Sur. For the souls of Raimonda in Serapion, prayers from Longasa family. And Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued supporters and sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako po si Simonette Pacheco. Na-diagnose po ako ng kidney stone February 5. Nag-start po akong uminom ng Ionic Minerals. Sinunod ko lang po talaga yung explanation kung ano po yung dapat kong kainin, kung ano po yung dapat kong iwasan, kung ilang baso, and tapos kung ilang drops po yun. February 18, yung pag-ihi ko medyo may pressure. Tapos po may gumuhit lang po na pain sa may stomach ko. Yung pagtingin ko sa floor ko, may nakita po akong stone. Alam ko agad na yun na. Out of nowhere, teary-eyed. So nung lumabas talaga siya, ma'am, sabi ko, Lord, salamat po. Thank you po kasi ginaid mo ako para po malid niya ako kay Dr. Paragas. Malaman ko itong Ionic Minerals. Sa mga nakikinig po na nag-hesitate pumunta at itry ang Ionic Minerals, wag na ho kayong mag-hesitate na pumunta dito. Super makakatipid na kayo. Super gagaling pa po kayo. Legit na legit. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Waterdoc. Tuwing alas 3 ng hapon, dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atid sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabua, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabua, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Dito sa pitong gatang sa tabi ng
Iraray po nangangapudan ang PNP Kikibuloy. Leo, walang labis, walang Makipagtabangan na po. may isang Kinakaipuan niyang atubangon na warrant of arrest. yan at sa kanto ng kalye tingatang dito ay nagbuong Iraray po ang paliwanag po kayo ni ang pagka-harbor kan sa pong wanted person o pugante. Talaga pong violasyon po ini sila. Madadamay po si mga nagkakanlong kayo ni, si nagka-harbor, si nagtatago. walang ulam. Kung magirumduman po, sinabi ni PNP Regional Office Director Police Brigadier General Alden Delbo, nagigibuhon kan tracking team ang kabos kaning maiatubang sa korte si Kibuloy. Lalo pata nagtutubod sindang nasa Nasyon Paan Pastor. Ito ay hindi Mientras tanto, tulos man po na nagpiyansa ang duman ng tauhan duman sa Davao City Hall, Hall of Justice, Sinda Jacqueline Roy asin man Ingrid Canada. Naporos akusado sa kapwa o nakapwa miyembros kan sinabit naman na religious group. Hindi na lang po ang iapod niya to. Dito na po pagparakalad ka doon ang pangaran ni Hesus Kristo. Sa presente po, 5 na sa kapwa akusado ni Kibuloy ang nakakalibre matapos na makapagpiyansa. lahat naririnig. Alakad po ining mga akusasyon sa iya o Kikibuloy, ini man po pinahimutikan na nagkaigwasan in sexual abuse sa mga babaeng personal assistant or pastorals. Dito sa pitong gatang Asin sinasabing pinaggibukan mga babae ang mga akusasyon, ninhulita daiman po ninda daiman po pinagtugutan ni Kibuloy at sa inda pong kagustuhan. walang ulam. Question mark, ano? Isang mundahan sa bukanan yan at sa kanto ng kalye tingatang dito ay nagbuumpukan ang ilan bilyong standby na walang hanap buhay kundi ganyan. Bueno mga karon daw yan muna po ang magagayo ng mga seleksyon niya tungon yan pagka hapon. Yan taras po kita na bagong makakakan, nakatukaw o kaya nagduduyan-duyan. Nakatulad Magdangdango muna po kita kan sa tuya pong mga magagayo na seleksyon ganyan. Digdi po sa tuyang programa.
Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Makabloom sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Good pa dumit man siya. Hello Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom papaya, white rose papaya, yeah yeah yeah. Boom puti ka in 7 days, oh yeah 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daí na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto sa Gungunyan.
Tungga na lang po kita nin 10 minutos bago mag-abot ang oras na alone nin pagkahapon. Uya po giraray ang mga magagayo na seleksyon para po sa gabos ng mga nagkaantabay ngunya na pagkahapon. Giraray po yan sa tuyang public service announcement. Ali po naman sa Barit BWP Rural Water Works and Sanitation Association Incorporated. Ang address po ini ang Tamaywan Street, Santiago, Iriga City. Sa gabos po ng mga miyembros kan Barit Water Works, magkakaigwa po kamo ni na Annual General Assembly sa Abril 13, 2024, aldaw na Sabado, alaon na din pagkahapon, duman sa Santiago Integrated School Pavilion. Nagpapaisip po si Luther Arcasiao, ang System Superintendent. Napagiging po ni Mr. Noli Joel Bermeo, ang BOD Chairman. Walang kulang, ngunit bakit meron tao na
katulad kong usyoso at sa buhay ng kapwa ay kusiseto. Kuya po giraray ang mga seleksyon. Buwan na magagayo na sa tuya pong mga seleksyon ganyan na pagkahapon. Para mientras po, kami mapagiramdam muna. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta,
patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold Makabloom sa charm Walang amoy kulong kahit sampay sa loob Makabloom sa charm Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS Ikot pa lumipas siya Hello Bright Bar Blue Isang labanan yan Bright Bar Blue Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipas siya Hello Bright Bar Blue Isang labanan yan As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS Boom Papaya White Rose Papaya Yeah, yeah, yeah Boom Puti ka In 7 days Oh yeah, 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 yeah White Rose Papaya New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka White Rose Papaya Yeah, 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 yeah Papaya
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. 5 minutos na po pakalihi sa oras na alunan ni na pagkahapon. Dito sa pitong gatang, sa tabi ng uyan, ibang kasaysayan na kung nalalaman. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yerleo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa buwan. Sa ako niyan po talagang pirming pinag-uurulayan ang labi-labing init. Ninhuli po sa El Nino. Abril pa sana. Mainiton na. Tambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi. Nakakirumduman ta po, nagwanin mga eskwelahan na nagdeklarar na mayong laog ninuli po sa init. Walang kulang. Ngunit bakit meron tao na Erakman po kan mga estudyante niya to na mayo pong aircon, mayong electric fan. kumpikon ng iyong ugali? Sa kunyan po, ang patanin po kan DOH na ipaghalaton ang labi-labing pagkapaha bago mag-inom ng tubig, lalo na po sa mga aki asin mga seniors niya to. Importante po sa kunyan ang hydration sa lawas sa satuyang hawak, partikularmente po sa lugar kung saan ang heat index nag-aabot po nin 40 pataas. Magin 41, 42, asin man 43. Mainiton po yan. Ansa kuya pong naiisip paano po si mga nakadialysis. Dahil na po basta-basta pwedeng mag-inom ng tubig, ninhuli tada ini na iluluwas nin kusa kan sa inda pong lawas. Kinakaipuhan makina po ang maghahali kayo ni. Kaya luway-luway po baga, diit-diit siya na ang pag-inom kan mga nagdadialysis po. So hopefully malampasan man po nindaan siring kaya na sitwasyon sa mga nagdadialysis po. Ang tunggatang kailan may gunitang di mawaglit, tagarito aking iniibig. 7 minutos po makalisan ng oras na alauna ni na pagkahapon. Padagos-dagos po kita kan sa tuyang programa. Paramihan teras po ang sa tuyang mga magagayo na seleksyon yun yan. O yagiraray po ang magagayo na tugtog.